Leme konten tanggal kay makwa ka oh. Wala may makahirap yun. May bisita raw kami bukas. Oh, anong lulutuin natin na pusak? For today's vlog. Oh, para hapunan na to, no? Pusong sagi na sisig. Ganyan Okay. yan. Oh, yan oh. Puro ano yan, walang karne naman ngayon, Paso no? ko po ay Unipac Sardinas. Hmm. Oh, dalawa po yung cook natin. Oh, medyo may araw pa po. Hapon na. Para hapunan na po to. Para Grand Slam. Hmm. So, sa kasalukuyan po, pinapainit po yung mantika. Ay, hindi ko pala nakasalangi ito. Ito. Akin mo ako po, Ken. Hmm. Oo. Tignan ko Tirahin mo lang, na ha? po sak, baka tirahin pa na iba yan. Yan. Pwede na. Pagsabayin ko na daw. Pwede na mapagsabayin ko eh. Anong technique mo sa galugong ma? Lagyan ng harina. Okay, para malambot, no? So, ganun yung ito. Ang ganda ng galugong, no? Tumatalon na, buhay pa yata. Baka maunog. Hindi. Para malambot, no? Pag ganyan. Masarap, hindi matigas. Oh, puntahan naman natin si Apusak. So, dalawa yung kinakamera ko. Oh. Oh. Anong sitwasyon niya na Apusak? Ito, kailang. Okay ka lang? Oo. Pababrang ko muna yung bawang. Ang kanti yung. Oh, dito na naman ako. Oh, ang bilis. Mabilis talaga. Pasensya na po, maingay yung mga bata. Yun, no? So, simpleng pagkain lang po, pero masarap, no? Masarap yan. Masarap yan. Anong ulam natin? Anong pangalan nito, Apusak? Sisig na puso. Sisig na puso, no? Doon tayo kakain, doon sa ano doon. Ilagay ko Kaya na. mabilisan, no? Hindi po rin malinis lang po. Hindi na todo, no? Todo naman. Saan ka pa? Pati mamawid sa akin. Ano yung pagtimpla mo yan? Asin lang o patis? Ay, ato nyo lang. Wala tayong pati hindi nagpapagigla po dito. Yun, no? Yan po, oh. Saan yung binili yung puso na sabi na po ang sak? Sa mga kulot, sa magalang. Kulot ang nagtinda Native dito. no, native yan. Oo. Ito, talaga sa mga ano, native ito. Hindi, saka sa ibang luto ito. Tinikman ko, hindi mapait. Okay. Sarap, oh. Takpan ko muna. Sige. A few moments later. Po, baka makapag-asawa ko pa ng isa. Pray na tayo. Naginig pa po na Santo Ani. Lord, thank you na lang po sa binigyan niyo. Pagkain, babalik ko po papuri, pasalamat sa inyo. Amen.
Sabi ka ko na may pinggan mo. So, salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik ng YouTube channel namin. Saluhan nyo po kami ngayon sa aming hapunan. Ang ulam po namin ngayon, apusak May plato sa likod. Sisig puso. and piniritong galunggong. So, healthy na healthy po ang foods namin. Nagugas ka ng So, kamay. Joy, ito lang yung kanin ko. Diet ako. Diet siya. Diet. May Diet plato na sa likod diet. nasa ka. May plato Plato binigay. dito. At saka itong asin. Ay. Opo, alam ko na. Oh, masarap to. May pupo. Josh, shout out sa'yo. I love you. Kain na tayo, kain na. Kain na po. Lagay mo. Ay, saan mo lagay ito? Ang sarap. Ang sarap. Paano ang pagluto ng apusak? Ay nga, ginisa ko lang ng bawang sibuyas. Hindi, di ba hiniwa mo? Paano Oo yung nga pala. step by step na ginawa mo dyan? Di ba yung maliliit? Tapos, Tapos, nilagyan ko ng suka mhm. at saka asin yung ano. Tapos, tinando ko yung, inalis Inima. ko yung Sabaw, gata. Oo, yung mapait. Mhm. Kinatasan ko. Mhm. Ayun, tapos yun, ginisa ko na. Mhm. Kasi pag hindi mo inalis ng ano, mapait yan. Yung katas niya. Oo. Pero matamis-tamis kasi Sarap. mura. Ay, bago. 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 So, yan galing sa mga kulot, no? Mhm. O, sa mga katribo natin kulot dyan, no? Galing sa ano yan, mga kulot. Sa mga kulot. Pati yung mangga nila. Tamis. Shout out sa inyo. Sarap ng mangga nila, no? May mangga pa pala, no? Meron pa. Mm. Mura lang 20 yan. Hmm? 20 po na. At yung pamilo, ah. Sa 20 mo ito? 20 kilo. 20 pa ng kilo. 20 lari ito. Mangga mo. Ito, 50 lang. 2 kilo at kalahati. Shout out Yan, po sa mura Bea. yan. Nandito kanina. Bea! Mm. Kalit lang kanina, no? Oh, kakain na naman kami. Nakapagluto na naman. Mm. Tsaka si MC Deborah. Deborah. Ang ganda pa lang ng Hello. pangalan yan, ano? MC Deborah, sana ituloy mo yung Uy. YouTube mo, no? Yung magandang bakla. Magaling, magaling siya. Magaling? Oo. Bilib ako. Kaya kay Madam Bea, bilib ako. Ganda pa lang ng pangalan niya. MC Deborah. Di ba no, Damat MC. yung birthday ni nanay niya, siya nagsalita, no? Ang kagaling niya po. Magaling na talagang kata. Din ba din mahal niya? Magaling na magtanyan. Bigay mo mamaya. Gusto mo kumain? Kuya. Gusto mo kumain? Gusto mo kumain? Yes, kuya. Gusto mo muna? Gusto mo kumain? Ang sarap Gusto ng mo ano, kumain? yung puso na saging, the best. Wala siyang dagta, wala siyang, yung lasa niya, masarap. May naman na pala Ano makilala. naman pwede mong i-alp sa kanin. Masarap pang yung nakilalang bulog, ano? Medyo napapabilib na ako niya po ako sa mga niluluto niya kasi Say, Ate it's out Clarin. of this world, no? Ngayon ko lang natin man to. Masarap Mga ngayon ka lang kumain yan, no? Si Hindi, kumain na ako kaya Ay, lang masarap. Si Ate Grace, saka si Ate Oo, Clarin. lagi nagpapalit sa Palagi ganyan. nagpapaluto. Bago umalis si Grace, nagpaluto ng ganyan, di ba? Kaya po, 10 puso. Sabi, Ilan yung tayo kanina puso? 10 po, 10. Puso atin? Ah, 6. 6 lang yun? Mura na nga po yun eh. Ay, mura lang. Nasinay, Magkano? magsisikat ha? Magkano binili niyo? 50 lang. Ha? 50 lang yun. Tsaka 20 ano, 70, tsaka 32, ay 62. Yung sardinas. 62 yung sardinas. Mahal talaga po. Tsaka yung galunggong, 200. Yung kano lang. Andiyan magsika eh. Sige, sabay lang. Wala akong malaki pa. na ako. Okay na ako. Kaya magsika po. Wala akong malaki.
Ha? Ganda lang, Ken. Wala kami pa. Ay, diyan kami. Yan. Shout out pala kay ano, no? Kay Conchel, Leo de la Cruz. Laging nagla-live ngayon. Nakikita ko sa ano niya. Sa Facebook, no? Shout out din sa ano, sa mga kaibigan natin nasa ibang bansa. Si Liam Black. Si Just to be Happy. Si Ini Bandang. So, yung hindi pa na-mention na, pasensya na po kayo. Thank you po sa panonood. Ba't ikaw yung mag-subscribe na ako? Thank you po. Wow. Thank you po sa panood ninyo. At kami po yung nagagalak. Tama ba yun? Nagagalak. Shoutout mo si Jema. Nakita niyo yung vlog Jay! natin. Kahit ka nanak. Mm. Lagi po pinapanood yung mga vlogger natin. Malapit ng birthday mo, no? Ano, Apsak? Vlogger. Wow, tama. Vlog lang. Vlog. Vlog lang. Walang gear, vlogger. Vlog lang. Alam na, machupa ka. Kaya pala yung ulit mo 22. na. Kaya lang gawin 21. Yung, Yung birthday niya. maraming handa pala sa bahay ni Bea. Agapunta, ay mag-aan si, ano, Kaya ka na ni tatay ko. Ayun. Ayun. Pagkaide mo ang paganda. yan magmuli. Pagluto na kaya kanta. Iyaw yung mulin. Tatay ko. Muli yan ganyan. Yan na maglambat ko. Manipon niya pa. Hindi ka kayo may kukontrol. Nakakontrol. May kukontrol tata mo. Hindi ka kento. Ayoko masarap yan, ya. Iba yung ano. Tapos saka na kay tatay Ito, ko, masarap. nag-gobra na yung abroad. Kaya paminuli. Oh, Kanya naman. yun nga ba? Iba yung ginawa niya po nga sa dito. Out of this world. Sardinas lang po ang ano. Sawang. Sardinas po ang sahog. Napakuha pa akong dito rin na konting kanin dahil yung lasa niya parang lasang baka. No? At saka yung paghiwa niyan, maliit. So talagang pag hiniwa mo, yung gayat mo maliit na. Parang talaga malambot sa ano. Pero ang pinaka-the dito, ito. Ngayo. Yung galunggong lima, hindi siya dry. So crunchy siya na may pagka-juicy. Malambot. Oo. Kahit nilagyan na lang ng ano, Ano, malutong sa labas, malambot sa loob. Oo. Hindi tulad ng iba. Ano? tigas. Teka. Kaya yung alaga ni Apramon na apasasa. Sipon ha. Kaya bata pa nilagyan. Ano yung mga tanong na? Ay, hindi na tumitigas yun. Wala na. Wala na. Isa. Yan, Bagay na yung mga ulam mo. Yung ginawa mo. Aba. Kuha ang tubig doon, Tek. Yung malamig. Sarap. Dali. Kuha mo kami tong. Nangangaroon ka nung. Yan, apila niyo wari po. Meron nga naman. O meto nga may nabisan. Meron may tsumana. Meron nga ako. Meto nga. Hindi Meto mo yung dua. So, sa mga ano, nagtataka kung saan yung location namin, nandito po kami sa likod ng solar ni Ma, no? So, nagiba naman kami ng pwesto. Medyo maganda-ganda yung pwesto dito, Ma, Mas no? presko. Mas presko. Mula kaninang umaga. Akala niyo po nasan kami. Nandito lang po kami sa likod. Maluwang yung lupa, no, ilang square meter itong lupa mo na 1,000. Square meter. Yung kalahati, benta na natin. Ay, hindi. Para magkakapera Ay, tayo, hindi. 5 Mon, milyon. huwag mo nang sabihin. Hindi ko rin Oh, joke lang po yun, no? Baka mamaya mabigla ko siya. Hindi naman ako sanay magawak ng pera. Kahit ganyan lang ang ulam, tuyo. Pwede na, ano po? Pwede na. May bahay ko mo ka. Okay na. Importante, yung suporta namin nandyan. Masarap ito, pero ito. Salamat. Ay, yung talwi ngayon, tangkay po, tamban niya. Ano yan? Matinik. Tinda pa ng Dati yung kinain namin niya. Pagong paksyo. Mayroon pa. magpapakulo ka. Sayang nga dahil, di ba papasya po nga sa bukas? Pasok daw. Hindi, pagkatapos ko magalap po ako Tapos dito. na nagsimba. Mga 10 o'clock. Magsimba kami mga 6.
Hindi ko na muna patatapusin kasi May pagkainan pala bukas dito, budol fight. Budol pa lang. Tumawag siya po daw. Siya sister daw. pag natapos na yung prayer namin na yung pinaka-importante, ano na kay Raymond dito. Ang sarap. Hindi ka na uuwi no? Ano nga po? Oo, hindi na. So ngayon bigyan mo ako te. So ngayon uwi ka. Pero nung lunes na pumuli di Ethel, muli ko muli. Nung muli lang Domingo, Ay, di na kaya. alin na ako. So, thank you. Manyamin dito. Tingnan mo na, bear video yun. Ay, Tingnan dami natin mo maubos. kinain ha. Yan ang gusto kay te. Pataret, kene! Tayo pa lang yun eh. Tayo. Beken mga anak ka. Ay, sa pangedman pa. Dalawang binigay mo sa akin. Isa lang. Ayun ta ako. Tito kaya ba yung tito mo? Ako pala niya. Magaling ka talaga, te. Magaling yan. Tama na, tama na. Ate ka. Magaling si te. Tingnan mo marunong ano, mag-vlogger. Magbablog na siya. Pero mo yung ano, sumasayaw yung Pusa, pusa, paano ginawa mo? tapos inawakan sa kamay, umakit yung pusa. Pataret, kene ka. Ken, mga anak kayo. Ate, tapinggan na pusa. Kaya wari, sobra rin Oy, pinggan ta. okay nini. Oh, Ken, ano ka. natin ito. Ken, mga anak kayo. Wala, meron mo rin nga po. Ay, nawa. Yeah, Kami. Wala, mabibigyan yung nagdan na kami. Pangwami pang nasi. Hindi, pangwami na. Kaya nga loko mo rin ito rin kami, oh. Kita kami na lagi siya. Oh, So, nalate po si Cotonet na. Bumili pa ng pagkain ng mga anak niya. oh, naubos. Nakahabol pa. Nakahabol pa. Muntik nang hindi makahabol. Sa finish line. Nihintay ko, akala ko ba? Sa traffic siguro ka ako. Bumili ka na ng ulam. Ay, kasabsi ko. Ngayon naman mo kanta na, kaya kainin ba yung ngayon? Ako ito. Kanya pa ako to. Kaya ngayon na Na? nakanina ko. Ngaman. Lasang baka eh. Na? Ay, na naman siya. Seli Milarin na naman. King Oh, may subscribe sa na ako. Tiyaге. May subscribe na ako. Napon. Sa ano, mura lang. 50 ka. 20 lang kilo. Na? 20 pa. Yung? Bilin mo yung isa, 17, 18, 20. Sa kanila mura lang kasi harvest nila eh. Sa Walang ano? nag-harvest. Kaya may ako ito, tala naman kayo. Ay, yan, kita mo na. Lasang baka eh. Akala ko kanina. Nanganyaman. Parang baka. Eh, Na? nanganyaman. Nakasipti. Magkano lang yan, no ma? Magkano lang yan ang budget nyo? 62 yung... 60 lang yan? Itong ano, magkano yan? 50? Opo, 50. 52. 80 lang. Saka 62. 62. Magkano na? 100. 42. Hindi, wala man. Ano, tsaka 60, tsaka 8. Ano, 8 na lang? Hindi, 50. Saka 62. Ah. 110. Kala ko 80, tsaka 62. 112 lang. 100. Galunggong, dalawa. Ah, yung galanggong. 100 yung galanggong. Talunggong mahal no. 212. Kaya lang, hindi naman natin lahat ito. Oo, na ano pa Ay, konti pa yun. Ay, Ano yung nasa? Para makita ko sa 210 vlog. na, ay 310 lang, no? Talagang yaking-making. Ang sarap yung ano Nak, natin. yan may kipang ko pa. Oo, nasi Nalik yun. na siya. O nalo, manyaman niluto ko hapon sa net. Manyaman nga po ako. Awa, thank you. Sisigpi kagili ng malati. Oh, may tsaka pangil. Dapat talaga pag nagluluto ka, nagliwa ka, maliliit. Matino. Matino yung ano, pagkaiwa. Limang ano, pusod. Ang dami pa ako to. Ay, kabisi ko Bumili talaga. pala ng ulam kaya umalis. Bakit umalis ka ako? Bili na ko lang. Bumili pala sila ng ulam na So, yung dalaga. Ah, bumili ka ng ulam sa inyo. Sa inyo, walang nagtitinda ng ulam ni Diba? Marami. Marami.
Kahit kanina, chokes pa ba? Ba? Parang bayan din, no? Baryo din, baryo. Baryo itang galer. Yung galer. Nagbalam, Kapayin ka kaya na pala? alin, ano na kami ng tubo doon, kaya lang sa dulo. Yung ano niya, Pundamon, Anong? Okay. yung lupa. Pagdating ka ba? Arkilado po yun, arkilado, hindi naman sa kanya yun. Lahat ng ano niya na arkilado. O, di ba konti lang ang bahay dati? Ay, marami mo. Ang ano lang. Pero po dati niya yung kabigitag na tayo. Maluwan na po, matagal ng panahon na yun. Patay na siya Pundamon. Nung namatay na, wala na. Hindi na kami nag-ano ng ano. Tsaka nagtataktak ng damo sa tubuan. Papatanim lang ng tubo. Mura lang kami nun, 80 pesos. Araw. Araw. Yung ano, pakyawan, yung tubo. Tapos kumikita kami, may 100 lang O maghapon. yung sasakyan nyo, Libre. hinatid kayo tapos sunduin. Maganda. Minsan po, madaling araw, pumupunta na kami sa tubuan. Nagtubo ka rin? Madilim, Yung paano ano, kayo yung makapagtrabaho? Hindi, pagdating namin po doon sa ano, kasi malayo-layo, medyo maluwanag na. Maliwanag. Magkano ang sahod nyo? Mura lang nun. 80 pesos nung nag-ano kami ng Nagtatanim. Ano Nagtatanim. naman noon? Oo, nagtatanim. Pero malaki Nung ng... nagtataktak kami, 80 pesos. Isang araw yun. Libre, hindi libre pagkain pa, no? Hindi po. Pati merienda. Yung pakyawan, kung nakailang kayong pakyaw, minsan 110 maghapon. Pagkiawan yun. Retret yan, retret. Pero malaki ng Pero bagay. ano, may... Ano pa yung ano Makwenta dati? Di ba naman yung binibilang pera yung ano nun. doon? Yung... Yung Makwenta pa yung pera. ano ba yung buklod? Binibilang. bilang. Kung nakailang buklod kami, yun ang suswelduhan namin. Yung nakatali ganyan. Kami apat kami noon yung dalawa kong anak at saka si Apong Ramon. Malakas ang kita nyo. Minsan na pupunta lang sa tindahan. Siyempre, utangin mo muna o pagkasweldo doon sa Kasi hindi naman tindahan. libre pagkain sa merienda eh. Ang mahal pa naman ang pera nun. Minsan Ano pa? naka Matimbang na. 1,000 to Matimbang pa. 1,200 kami, apat kami. Sa isang araw. Hindi, sa linggo yun. Sa linggo. Pero mura pang bigas noon. Naman pagka nakaisandaan ka isang araw, pwede na yun. Pwede ka na. na. Parang 400 na ngayon yun, no? Ngayon, 1,000 parang kulang pa rin. Oo, mahirap. Gusto, mahirap sa bukid. Ngayon, Init ang mahal kalaban ng mo doon. bilihan. Ako sumuko ako ng ano, ayaw ko na, sabi ko sa kanila. Hindi na. Nagtaas ka ng kamay. Oo. Tinaas Sabi ko, ko ayaw pa ko yun na. Sa bahay, nagtatrabaho. Oo, tsaka ayaw ko na, sa bukid na Kaya init. nga matanda ka na, hindi na pwede sa mga init. Hindi, nung nagano bata pa ako noon mga Kaya kaya pa nun. 40 plus pa lang ako. Ay, bata ka pa, kaya mo trabaho. Unin pong kalaban. Init. Bata ka pa, uy, kami nag-ano kami ng ano dito, Pero yung monggo. yung At init saka ngayon na, iba beans. na. Iba na yung init ngayon kaysa init Oo, noon. mali talaga po. Sobrang init na ngayon. Si Ethel nun maliit, gagawa ng kubulang yung tatay niya sa gitna ng bukid. Ito nag-aaral yung dalawa eh. Maggapo kami dyan, uwi lang kami kumain. Ano, mga balatong, at saka Munggo. kopis. Coffee. Ano Magluto Tagalog na. kopis? Kopis. Kopis Kumukuha kami ang init. Hanggang ganito, marami kasing bunga. Andiyan ka pa, kumukuha pa ako. Tapos punta na ako sa bukid. Uwi ka na, sabi niya, karga-karga ni si Ethel. Sabagay Sabi ko, naman daming ako, bunga. ganyan din po Gusto ako ko na eh. nga ayaw umuwi. Oo. Tapos tatambak namin yung saksak sa gitna. Tapos, Pupukpuk. oo, uwi yan. Ito, ibibilad namin po. Kahit kami gano'n na, naging pagkakasala kami ng ano, ng Nung Hortilano, mag-apo kami sa bukid. Kami rin. Ako rin po nung Bago. Darang Maria ako. Diyos ko, kaya akong umalis doon eh. Bago kami, maaga kami nagigising, magbabaw nito, mag-aaral yung dalawa. Tapos hindi pa nag-aaral si Ethel. Ibalo ko na, pati yung amsalmer, pagkan luluto ko na. Para diretso na kami sa bukid. diretso na. Oo, pati merienda Dito lang po na- kayo sa likod. Oo, yan dahil sa gitna. Kami malayo naman eh. Malayo. Doon sa gitna doon, gawa ng kubol. Doon si Ethel, may dalawang ganyan. Tapos Hindi doon pa uso nandun- cellphone noon, no? Wala Ay, nang wala. cellphone. Wala. Nagse-cellphone na si Ay, Ethel. hindi. Wala pa. Ano, bili namin ng pagkain na tinapay. Wala pang communication Yun, nun. Nakaupo doon, ah. Tinitignan kami lang ganyan. Bata pa ilang taon po si Ethel, no? Ano? Ilang taon pa lang Siguro si si Ethel. Ethel mga 3 taon pa. Buti hindi gumagapon siya, hindi Hindi, naglalakad hindi, sa ano. nakukulang may pagkain. Ilang edad na ako nun. May gitna ako siguro, 3, ngayon 42. Mga ano na ako nun, mga
45 ako noon. No, kaya po. Ako po 40. Ang init ang kalabang ko talaga. Ay, oo, ang init talaga. Pero, tsaga-tsaga lang. Pero hindi kagaya ngayon ng init. Mag-apong kami. Kami lang hindi namin ano yun? Kumukuha ng tao, Oo, kami lang. Tapos, kami lang dalawa. Lagi kami po ilang years kami naggaganyan. Kaya napagod ako. Pag, bilaran niya yan, sila na pumupukpok. Pag, dali na namin sa bayan, pagbili. Masarap magpukpok, no? Bili kami ng, ginaganyan ko pa yun, no? Sarap Ano yung magpukpok igo na sa yun. Tagalog? Bilao. Bilao. Ay, ang sarap po ng Binisip pang ganyan. Oo. Ayan. Pag pinagbili ko sa bayan, bili na akong toyo, tabagan ng bahay, tinapay nila, o bigyan ko silang pera, tsaka yung kapatid niya, pambaon na nila yun. Hindi niyo po nilalagay yung popper. Tapos inaano sa gatas. Hindi, balatong. Ay, yung monggo. Ayong Pero yung popper po, masarap din yun eh. yun. Nilalaga. Oo, masarap Sabyang gatas, tsaka sukal. Pag magluluto ako, yung sasabaw ko, tapos dadagagin ko yung tapos kukuha ko sila. Biriyan din nila ng gatas. Tapos kakainin. Pwede rin pong masustansya? yung office eh, yung Hindi ako nagluluto ng coffee. Hindi niya alam. Hindi niya alam. Kami po niluluto namin, ginigisa namin po. Yung monggo? Mag-iigisa po yun. Ay, sarap. Kaming coffee. Saka, ay, mura lang galunggong nun. Galunggong. Ay, sa 10 lang po yung Gigi. galunggong nun. Ang tawag sa galungon, Gigi. Tuyo, kaya galunggong. Mura lang Baka po. ngayon ang Gigi, mahal na. 200 ang... Eh ngayon Di may ba, 10 200 ang kanina? Oo, may 10 piso. Ang dami nga yun, nakaganyan lang. Oh. Pero ngayon, di mo na mabili. Ay, mas mahal yung bangus. Yung pinakano po nun dati. Naghahanap kami ng maliliit na Ay, sila paron, bigay ko sa kanila. Wala pala na. Ay, Magpaalam na tayo, hapon ka. magpaalam na Gagawin muna. na. Oo nga, uwi pa ako. Magpapasalamat tayo sa mga nanonood, no? At saka sa mga walang sawang tumatangkilik sa pagbablog natin, sa YouTube channel natin, no? Ingat po kayo lagi. At sa mga hindi pa nag-subscribe, no? At magsa-subscribe pa lang. Kung nagustuhan nyo po ang vlog namin, thank you po. Paki-subscribe na lang po. Thank Bye-bye you. po. Bye-bye po. Bye-bye.